So yesterday we started our discussion sa ato ang anti-malarial agents. Ano lang, ang inyong tandaan, the causative agent for malaria kay ang ato ang Plasmodium na parasite. So it's a protozoa. Naatay upat ka species. We have the falciparum, the ovale, malariae, and the vivax. Now the carrier or the vector for the Plasmodium is the Anopheles mosquito, which is a nocturnal feeder. Now, we have conditions na mga human mutations that can protect a person against malaria. So example ana katong sickle cell anemia, the G6PD, the formation of the hemoglobin C, thalassemia, and the increase in the production of nitrogen monoxide, as well as the decrease in the pyruvate kinase enzyme. So ang ato ang atong mga drugs for malaria, upat lang ilahang possible na mga mechanisms of action. So dito lang na siya maglibot sa life cycle sa ato ang Plasmodium. Pwede sila magpatay sa sporozoites. Ang sporozoites mo to siya ang form na ma-inject gikan sa Anopheles mosquito padulong sa tao pag mag-feed na ang mosquito. And then another one, our drugs can also kill or target the schizons. So ang schizons mo na siya ang form sa Plasmodium na maadto sa liver. So magpuyo siya sa hepatocytes or mga liver cells. And then another thing, our anti-malarial agents can also target the merozoites. Na ang merozoites class pwede siya maging erythrocytic, meaning naa siya sa sulod sa red blood cells. So pwede to siya i-target sa atong mga drugs. And lastly, pwede i-target sa ato ang mga drugs ang mga gametocytes. So mga gametes na sila or mga cells, egg cells or mga sperm cells sa case sa sa malaria. So pwede siya lalaki, pwede siya babae. Okay? Naman na siya ang gina-target sa atong drugs. And yesterday, I started with the first one, the first group of drugs for malaria, the cinchona alkaloids. So we have here quinine and quinidine. Duha lang na silang cinchona alkaloid, but only the quinine is effective for malaria. The other one, the quinidine, is used as a drug for arrhythmia or irregular heartbeat. So now let's continue. The second group of drugs for malaria is the 7-chloro-4-aminoquinoline. So dili na ko ihatag sa inyo hatanan pag-abot sa PharmChem 2. It is again your responsibility to look for the structures of these drugs. Again, we have the second group of drugs, 7-chloro-4-aminoquinolines. Ang ilahang structure is closest to quinine. So ang ilahang structure is patterned to quinine plus na alay mga differences, little differences na ay mga substitutions like on the position 4 or carbon 4 na ay substitution. And ang ilahang asymmetric carbon is also equivalent to quinine's C9 position or carbon number 9 position. So please research for the structure of quinine and studihin ninyo kung asa nagkaroon og difference pag-abot sa 7-chloro-4-aminoquinolines na mga drugs. So unsay example aning mga drugs under this group, we have the first one, the chloroquine, which is the drug of choice in the treatment of the erythrocytic falciparum malaria. So you have to remember that kasi pag mga drug of choice, mauna siya ang mga favorite board exam question. So drug of choice nato na siya pag abot sa erythrocytic. Pag ginatawag og erythrocytic, mauna siya ang form sa Plasmodium nga naa sa sulod sa red blood cells. So it's more on the falciparum. But we can also use chloroquine as prophylaxis and treatment for other types of malaria na
infection. So dili lang siya solely for falciparum. Pwede po siya sa 3 other types of falciparum. However, unlike the other anti-malarial drugs na, di ba, na-discuss nato ilang possible mechanism of action, si chloroquine class, drug of choice siya pero until now, ang mechanism of action, paano niya gipatay ang Plasmodium, unknown gihapon na siya. Okay? And another thing that you have to know about chloroquine, it's ineffective against the exoerythrocytic parasite. So para jud siya sa erythrocytic class, dito jud siya para sa kanang parasite nga naa nasulod sa red blood cell. Pag exoerythrocytic, it's outside. So pwede nga naa siya sa liver cells. So dili effective dito ang atuang chloroquine. And wala po siya nag-prevent o kanang relapse or kanang recurrent na disease caused by Vivax and Ovale. Kasi remember class, ang relapse mag-occur pag ang parasite magstay sa liver na dormant. So again, pag dormant, tingnan ko sa inyo yesterday, buhi paghihapon na sila pero they are not actively dividing. Unya kay ang target man gyud ni chloroquine kay katong naa sa sulod sa red blood cells. Therefore dili niya na kaya patayon tong mga dormant nga naa sa liver. And ang consequence ana dili niya ma-prevent ang relapse, ang pagbalik o recurrent na signs and symptoms sa malaria caused by either the Vivax or the Ovale. Okay? Additional na indication sa chloroquine, this is not just an anti-malarial agent, this is also a drug na pwede na to gamiton for extraintestinal amoebiasis. So si amoebiasis class, again, ang causative agent ana kay ang Entamoeba histolytica, it's still a protozoa, but we all know nga most likely di ba sa tiyan na siya, muna nga ang patient magkaroon og diarrhea or dysentery. Pag moingon mo og dysentery class, mo na siya ang kanang diarrhea nga naay blood. So pag kanang ka-experience gani mo mag-defecate mo tapos na ay dugo ang inyuhang stool, we call it dysentery. So isa na siya ka symptom sa atuang amoebiasis. However, class, amoebiasis is not just for the gastrointestinal tract. It can travel to other organs in the body just like sa kidneys. So pag mugawas na siya, class, sa gastrointestinal tract, we now call it extraintestinal amoebiasis. Okay? And just like the Plasmodium, aside from the kidneys, ang atuang amoebiasis can also go to the liver and mag-cause na siya og kanang abscess sa liver. Okay? So, magsakit po ang tiyan ana sa patient. Magsakit kaya po ng tiyan, nagiha po ng mga dysentery, diarrhea, pero ang sakit na ana sa tiyan sa tao nga na ay amoebiasis na naa sa liver kay it's on the upper right quadrant. So pag hation nato ang tiyan, nato class, this is your right hand, upper right quadrant sa taas. Syempre, nadiha imuhang liver ang magsigig sakit. That's an indication na your amoebiasis has gone outside the gastrointestinal tract. And then another thing, we can also use our chloroquine as an anti-inflammatory drug. Therefore, kung mag-discuss ta class og mga anti-inflam nato nga drug for rheumatoid arthritis or even sa discoid lupus erythematosus, ma-encounter gihapon nato si chloroquine. So naa siya anti-inflammatory na activity. RA is rheumatoid arthritis. Let's have a separate discussion for that. And discoid lupus erythematosus, lupus. And pag discoid lupus erythematosus, it's more on the skin. So sa skin ang iyahang target, wherein the patient will experience kanang murag psoriasis nga nawong ang kanang symptoms sa skin. Kanabitang pula nga na scaly, di ba? Nga na ang psoriasis. Pero it is lupus, discoid lupus erythematosus. So
Chloroquine, syempre, tanang drugs, na siya adverse effect. For chloroquine, we have the retinopathy, wherein maguba ang kanang nerves bitaw sa mata. And the person may experience kanang, what do you call that? Pwede siya dili na determine of colors. Mo na siya ang pwede nga consequence for that. And then we have hemolysis in patients with G6PD deficiency. Therefore, chloroquine is an example of a drug that is contraindicated if our patient is G6PD deficient. And it can also cause muscular weakness and pwede siya mag-exacerbate of psoriasis. Therefore, we cannot give this sa psoriasis. Therefore, kailangan og proper diagnosis between discoid lupus erythematosus and psoriasis kasi dili ni siya pwede ihatag for this condition. And it can also damage the liver. So chloroquine class is an effective drug for our malaria. However, dili siya matawag na safe drug. Okay? And then hydroxychloroquine is just an analog of chloroquine plus. That's just the hydroxy group there. This one is a very long-acting drug na it can stay for a long period of time in the body. So, pwede ganun siya mag-stay over a month. That is why ginagamit siya as a prophylactic drug. So, di ba pag may prophylactic, it's a drug we use to prevent the disease. So, prophylactic dosing niya is once weekly. Kaya again, it can stay in the body for a long period of time. So, mauni siya ang ginagamit class sa mga travelers nato. For example, moadto og Palawan, and then moadto sa mga places sa Palawan nga taas og cases sa malaria. So, before na sila moadto dito, magpa-inject na sila or mag-administer na sila og hydroxychloroquine. So, biskan na mapaakan sila sa sa lamok na naay gina-carry na plasmodium, naa na sila'y panglabandaan sa ilahang body. Majud siya ang gamit ni hydroxychloroquine, a prophylactic drug for malaria. Though it is an analog of chloroquine. Question so far? Buhi pa ta din hanga side. Abay bagyo, pero may gloomy, no? Ang pero may gloomy ang weather and affected atong mga internet connection ani. By the way, I have sent you a link kagaina. Research to siya na webinar, mga best practices sa pagsulat og research o pag-publish sa research. Wala na ta mo gi-require kasi naman may klase kay Ma'am Cherry. Actually, ang mga medtech students, since ako ilahang teacher kagaina, na-require to sila mag-attend sa webinar. And ang ilaha lang advantage dito kay nato sila yung certificate. Nato sila yung certificate na nag-undergo sila training sa research. Pero kamo, if you want to learn something, you can, I think pwede ninyo gihapon ma-rewatch tong video dito. Okay? Hala, gusto lang ito mo para mas hindi ay ganahan mo maminaw ato. That is sponsored by Elsevier kay mag-publish man og mga research. Okay? Walay pangutana about sa ato ang drugs for malaria. Pagkanindot sa kumanghod. Ako muna nagaling ko kay ang iyahang klase, iya maestra nang ugat-ngugat na diri og discuss sa Zoom. Tapos ako manghod na dito sa kwarto naghagok. Di mo malain. Sana lang, ma'am. Actually, kagayin na nangutan ako sa nagpa-under siya glap. Ay, nagpa-under siya computer. Kay computer may ang gamit. Ako magamit kag computer. Siya na ko'y klase. Nagpa-under na siya. Ipa-under niya ang Zoom. Na iyang madam, iyang maestra sa Zoom. Ang gat-mugat na diri niya at kwarto. Naghagok. Pagkanindot.
Maayo nga estudyante. Kasi nagsige ko tanaw diri sa akong mga hud-otro po din ako mga estudyante diri ha. Kasi nagsige ko Namin diri mamoy wala namin gaan. Ma'am, gising pa kami, ma'am. kasi nangugat na pug ko diri og tapos wala di kay istorya na naghagok di ay. Naghagok jud siya bonggang-bongga. Wala gyud siya kabalo siya. Nag natulog yun siya kay murag gikan gini siya nagbike gain na murag niabot yun siya og unsa gani nang Alta Vista murag nagbike yun na siya gain na sayo kayo sa buntag unang Gikapoy, ma'am. ana kay nganong magbike nga na may klase gay ulo ipatawag actually katong estudyante man ako siya tong first sem pero min ako na siya ginaingnan ipatawag na ako imong mama di ka maggarag-gara sa kuha. Istorya na lang sa akong mama dire kay ginasumbong na ko siya. Nawa siya nagtarong. Ano siya magtarong na daw siya sa eskwela pag nana day face to face. Ha? Pasabot ato agad siya nagtarong og eskwela karon. Kay sa face to face pa man siya magtarong. Pagka maayo nga estudyante. So, I hope kamo dira naminam ko ha. Ma'am, naminaw may ma'am nag-on Cam City. Ha? Wow. Nag-on sila Cam. Wow, naka-uniform. Sana all. Kanila po makunog-onog cam. Naka-uniform lagi mo. Huwarang estudyante man din sila. Kaya naka-uniform yun. Hindi makaonog cam, ma'am. Mag-uniform man para ano. Para... Ay, Para sige di man- pala. Para nag-eskwela daw, ma'am. Para nag-eskwela. Pero karon pa ako kita kay mostly sa mga estudyante wa man naga-uniform. Di na kasya. Noon sa din nanambok na dira Jessa. Lao. Nagliit ang uniform, ma'am. Ma'am, nagliit yung uniform. Ang uniform pa ang naggamay. Yes, ma'am. Yung uniform ang nag-ano. Sala pa na sa uniform ha. Yes, ma'am. Pero feeling na ko si Blessil kay klaro kayo sa screen nga nagamay iyang uniform. Kay iyang naong kay murag nagiinog fats iyang ano. Ayan ni mo na Blessil padayon sa paglambo gang. Ano pa? Didi na lang ako mag-on Cam, ma'am. Pag on ka mo, pero makita natin Alam ito, mo, panganaw. nanuod ko si Bless, ma'am. Ma'am, Ma'am, giaway ni mo si Bless. Ay, Blessil, pag on ka mo, kay, para makita Nagilak na lang, ma'am. Malaka. natin panganaw. Ma'am, ipa-guidance ka daw ni Bless. Na-stress na si Bless, mama. Nag-ilak na siya. Ano mo, mag-hang diri. Ma'am, na-depressed na si Bless. Nahang pa, Jud, pilit yung naong. Okay ra na, Blessil. Okay ra naman nambok, ano man na, science progress. Murag naaman siguro may sign sa progress tanan. Ako lang ginawala ng progress diri. Akong naong kay naga-progress na siya pero diet ba ako, you know. Bulag ba mi sa kanon. So padayon pag ko diri sa akong pakigbulag sa kanon. Kamo padayon lang mo din ha sa inyong relationship sa kanon. Padayon lang gyud. Unya na mo mag-diet pag pharmacist na mo uy. Dili na siya maayo sa estudyante ang mag-diet class kasi you need the energy, you need glucose sa inyong brain para magtarong na siya og function. So asa man din na ninyo kuhaon, di ba, sa pagkaon. So sa sunod mo pag-diet, ano po ninyo patami og kaon ha kay sig sobraan. Kaon lang, ako nag-ingon nga daghanon. Basig daghan po kaayon yung ginakaon. Okay? Sa padayon sa paglambo din. So ko kayo ko. Ang estudyante mangupo class, wala pong ko nag-diet. Kaon lang dyan nga kaon. Pero after pila ka years, anhap ako nakahuna-huna nga mag-diet na day ko kay parang di na makasya ang ang mga sinina dinhing dapita. So karon ano na siya nabaliktad. Dati ginahimo na ako Barbie akong mama. Ginasininaan ko na pero akong mama. Mahilig ko magpalit og sinina niya. Pero karon ang nahitabo ginaulam na ako iya sinina. Kay maka siya ng ko Mana siya manang effect sa makigbulag sa sa kanon.
Okay, baliktad no, di ba dapat ang mama magpamana sa iyahang anak. Baliktad ang nahitabo sa mga dati. Karon manghiram-hiram lang ko sa iyahang sinina. Payat man gud ako mama, if you have seen my mother. Payat yun na siya sa una pa. Wala siya ka-try og tambok. Okay, sana all. We have Amodaya Queen class. Let's go back sa mga pangit na mga drugs. Pangit og pangalan ng mga drugs sa malaria. And kanang kailangan jud ni siya og pagtuunan ninyo pansin kasi dili sila mga common na nga drugs. Kasi ingon ko sa inyo ha, di ba? Dili common ang malaria sa Jensen. So sa kainit sa Jensen class, ang Anopheles mosquito ganahan ba dinhi? Di ba ang ganahan sa Anopheles mosquito manggod kanang mga rural na mga areas na mga swampy, daghan og kanang tubig, unya diri sa Jensen kay init man, so uga na atong mga bodies of water dinhi. So dili kayo daghan og cases diri sa malaria. So ang Amodaya Queen class is mostly used for vivax and falciparum. Pwede sila suppressant sa activity or sa pagdaghan sa falciparum o sa vivax. Pwede po sila cure. Pwede po siya cure especially for falciparum. Kung mag-mutate ang Anopheles mosquito, basin managhan sila sa Jensen, pero dili nato na gusto. So padayon lang sila dito sa kung asa man sila karon. Okay? But Amodaya Queen is not also a safe drug since it can injure our liver and it can cause agranulocytosis. So na-mention ko na sa inyo ha, pag ang medical term gani mag-end sa cytosis, it means there is increase in number, increase in the level. So mag-increase class ang agranulocytes. Pag maingon kag agranulocytes, these are the white blood cells na walay granules. Ang katong mga naay granules na white blood cells, mo na tong Ben, basophil, eosinophil, and neutrophil. Ang dili appeal sa Ben mo to ang agranulocytes, example the monocytes and the lymphocytes. Okay? Next we have class the mefloquine. This one is a single agent, so wala kay siya nato ginagamit as combination drug. Later i-discuss nato sa itong mga gina-combine nato nga drug for malaria. And ginagamit nato ni for multi-drug resistant forms of the Plasmodium falciparum. So mefloquine is another reserve drug kapag mahimo nag-resistant si Plasmodium falciparum sa ato ang mga first line drug or mga drug of choice. Kaya lang our problem with mefloquine is it can cross the blood-brain barrier and it can cause central nervous system na effects. That is why this is contraindicated sa mga patients with depression, either active or na ay history sa depression, okay, Rosel. And then, dili po siya pwede for persons with anxiety, any types of anxiety disorder, psychosis, schizophrenia, and other major psychiatric disorders. Again, the reason is naa siya'y central nervous system na adverse effect. So makatrigger siya samot sa mga mental health disorders nato. Okay? So that is all for the second group of drugs, the 7-chloro-4-aminoquinolines. Mao ni ang pangalan sa ilahang grupo ha. So ang mga drugs under this, we have the chloroquine, hydroxychloroquine, amodiaquine, and mefloquine. So kaning 8-aminoquinolines, this is the third group of drugs for malaria. So again, we call them 8-aminoquinolines kasi ang ilahang structure is naaghapon sila quinoline ring and on the 8 carbon na sila amino group. Okay? So ang mga drugs under this group can cause hemolytic anemia, silang tanan can cause hemolytic anemia. That is why bawal siya ihatag sa mga G6PD patients nato.
Okay? So pag magtrabaho na mo pohon sa pharmacy class, always na ninyo siya ma-encounter. Daghan gyud og mangutana. Pwede ni siya sa G6PD, ma'am. Mag-ana gina sila sa sulod sa pharmacy. So it's very important na kamo as pharmacist kabalo mo sa tong mga drugs na contraindicated nato sa G6PD nga patient kay dili nato gusto class nga mag-hemolyze ilahang red blood cells and mag-suffer sila sa anemia. Okay? Kasi anemia can be life-threatening if grabe na jud. So, unsa ang first drug under the 8 aminoquinolines? We have the Primaquine. Nagid na yung mga queen ilahang pangalan kasi remember, ang common nga structure sa ilaha kay ang quinoline ring. Okay? So para asa ang ato ang Primaquine, this is effective only against the exoerythrocytic stages of malaria. So kabaliktaran sila ni chloroquine class. Si chloroquine para lang yun siya sa erythrocytic katong naa sa sulod sa red blood cells. Pero si Primaquine maupod ni ang effective lang para sa exoerythrocytic stages sa malaria. Katong naa sa gawas sa red blood cells. So this is the only agent that can lead to the radical cure of Vivax and Ovale malaria. Nganong gitawag sila radical cure for Vivax and Ovale? Kasi effective siya for those na naa sa gawas sa red blood cells. Ang meaning ana, pati katong mga dormant na mga plasmodium nga naa sa liver, kaya niya patayon. So radical cure meaning dili na siya mag-relapse, dili na mubalik ang signs and symptoms sa malaria. Kay namatay na pati tong dormant sa liver. Okay, mao na siya ang advantage ni Primaquine. And since advantage ni siya, kanang favorite pud ni siya nga board exam question. Okay? So, aside from that, gamitocidal po siya, meaning aside sa mga ginatarget niya itong naa sa liver, pwede po niya patayon tong mga gamits, mga gametocytes, either lalaki or babae. And take note, effective siya as a gametocidal for all the 4 species of Plasmodium. Therefore, it can also prevent kanang pag-spread sa sakit or pag-transmit sa sakit. Remember class, ang mga gametocytes mauna siya katong madala kapag, for example, na kay malaria plasmodium sa lawas nimo tapos paakon ka ulit og Anopheles mosquito, pag magsak na sila og blood, ang madala din ang gametocytes. So pag maadto balik sa Anopheles mosquito ang gametocytes, mag-ano na siya dito, mag-mature and mag-grow. And pwede na ito matransmit sa uban pa na tao kapag mag-feed na po ang Anopheles mosquito. But since this is gametocidal, so it can help in the inhibition of the transmission of the Plasmodium from one person to another person. But this is not used as a prophylactic drug. Okay? So, dili siya effective as prophylaxis. So, kailangan na nakadaan malaria and i-cure na lang niya to. Ang mechanism of action, it's different from the other anti-malarial drug because this drug targets the mitochondria of the Plasmodium. So, ang iyahang i-destroy ang mitochondria, and remember that the mitochondria is the powerhouse of the cell, not just sa tao, but it is true for all other species also. Okay? Pag i-target na niyang mitochondria, di ba remember din mabuo ang mga ATPs, ang energy. So wala na energy ang parasite and dili na siya makamultiply and mauwi lang po to sa death sa parasite. Okay? Wait lang ha, I'll just
CR break sa tag 5 minutes kay murag kaihiyo na gyud ko. 5 minutes lang, I'll be back. Nakamute day ko. Again, we have the 9-aminoacridine sa next group na ni siya. So, isa lang ka member sa 8 aminoquinolines. So sa aminoacridine class, acridine is a quinoline ring plus another benzene ring. Tapos on the 9th carbon, you have the amino group. So again, it's your task to research for all the structures of these drugs. We have the first member, the quinacrine, which is an effective drug for malaria. But aside from malaria, it can also be used for other protozoa na mga infection. So, we have there the giardiasis caused by Giardia lamblia. And then, pwede po siya actually for tapeworm aside sa protozoa. And pwede po siya for leishmaniasis. Okay, so leishmaniasis is another protozoal infection. So dili lang siya solely for malaria. But quinacrine is contraindicated na isabay with primaquine kasi mag-increase ang ilahang toxicity duha. Pareha sila og toxicity.
And then we have the polycyclic anti-malarial drugs. So polycyclic means mauni sila ang mga drugs na when we look at their structures, they consist of a lot of benzene rings. Daghan ng mga rings. So polycyclic anti-malarial drugs. And then we have here the doxycycline. So actually class, doxycycline is an antibiotic antibacterial. Isa ni sila ka-family ni tetracycline. So I don't know if you are familiar with tetracycline and even the doxycycline. Antibiotic ni siya. Pwede siya sa tao pero actually mas ma-encounter ninyo siya nga antibiotic sa mga hayop. Nabina ka nang namoy mga igsuon din nga palangga sa inyong papa kanang mga manok na ginagamit ni nila doxycycline and even ang even pwede pa siya sa uban na hayop, baboy, antibiotic ni nila. Okay, pero pwede ni siya sa tao ha o inyong bunso nga mas palangga pa sa inyong papa. Again, mas ma-encounter ninyo, especially mo adto mo sa vet, mo adto mo sa kanang mga agri-stores gani, daghan na sila dito doxycycline. Actually, isa na siya. Pwede siya gamiton, pero dapat manggod na ay proper guidance of a veterinarian. Kasi isa ni siya sa cause nga nung daghan pud tag mutant na bacteria kanang improper use of antibiotics sa animals. Pero pwede ha, this is really used for animals. Kailangan lang yun og proper supervision and proper prescription. Now, since this is an antibiotic na kapamilya ni tetracycline, so syempre parehas silang mechanism of action. So, ang atuang class, ang atuang doxycycline targets the protein synthesis of the bacteria and other parasites just like the malaria, the Plasmodium. Again, ang iyang target is inhibition of the protein synthesis at the 30S ribosomal subunit. So, unsa na siya ang ginamin sa ribosomal subunit? Pag maghimo manggod ta og protein class, ang responsible ana nga organelle sa cell kay syempre ang ribosome. I believe you know that na ang ribosome ang organelle sa cell na responsible for the protein synthesis. Tapos kaning ribosome manggod mura ni siya og kanang burger bitaw na naa ni siya sa taas isa ka unit tapos napod ni siya dako sa baba na unit. And in between diri na siya ginahimo ang protein. So kaning smaller na unit is called the 30S ribosomal subunit, and then ang sa baba is 70S ribosomal subunit. Ay sorry, it said 70. Sorry. Ano combination? This is the 50S. 50S ribosomal subunit. Pero all in all, kani silang duha, ginatawag na nato ni sila og 70S ribosome. This is specific for bacteria and other na mga protozoa. Okay? Una ang ilahang ribosome. Ang ilang ribosome kay 70S. Wala na siya gina-add ha. Basta gi-add ninyo 50 plus 30 equals 70. Wala na siya gina-add. Hindi po siya over 70. Ay equal 70. Ang pangalan lang yun na siya sa unit 30S kani 50S. Pero all in all, 70S ribosomal subunit ang sa bacteria ug sa protozoa. So pag magamit ta og doxycycline, it will inhibit this part and ang ending class wala na protein. Kasi the 50S alone cannot make the protein. Okay? Actually, this is the reason why even if we administer drugs that inhibit protein synthesis, ang atuang sariling protein nga synthesis dili maapektuhan. So I hope nakuha to ninyo. Kasi ang atuang ribosome class sa tao ni siya ha, sa human,
Ang atong ribosome is actually ATS. So dili pareho. Pero duha gihapon na siya ka unit. The smaller one is the 40S ribosomal subunit and the larger one is the 60S ribosomal subunit. Therefore, kung moinom kag doxycycline, ang protein synthesis lang sa bacteria or sa plasmodium ang maapektuhan. Ang sa atua, dili. Kasi wala man tay 30S ribosomal subunit. So, kana. I hope na nasabtan na siya. So, para asa si doxycycline, aside from antibacterial or antibiotic ni siya, this is used for malaria, limited sa prophylaxis against strain of Plasmodium falciparum resistant to chloroquine and sulfadoxine pyrimethamine. So pag naging resistant na si Plasmodium falciparum kay chloroquine at the same time sa combination drug na sulfadoxine pyrimethamine, mahimog prophylaxis si doxycycline. And then we have another drug, the halofantrine, nga until now we don't know the mechanism of action. Daghan gyud tag drug class nga unknown ang mechanism of action. This is a schizonticide. So ang iyahang target pod kay katong schizon. So do not forget na ang schizons mo na siyang form sa plasmodium nga naa sa liver. Okay? And then we have the artemisinin. This is a board exam question because ano ni siya? Aside from Syncona, it's another drug that is from a plant material. So it's from a natural product na gikan sa leaves, dry leaves ni Artemisia annua, or in English we call the plant sweet wormwood. So, maano na siya? Ma-isolate niya siya na phytochemical. They call it artemisinin and it's an effective anti-malarial agent. Okay? We are actually almost done with our discussion sa anti-malarial. Tingog mo ha, og naamoy wala na sabtan. Next, we have fixed combinations. So, remember class na ang isa sa ginahimo nila para ma-prevent ang resistance kay gina-combine ang mga drugs. At for malaria, naatay mga fixed combination. Fixed jud ni siya ha. Sila jud na duha or pila ka buok drugs nga partner. Nganong gina-approve ang drugs nga unknown ang mechanism of action? Actually, gina-approve gid na siya kasi bisag wala takabalo sa iyahang mechanism of action pero na ay mga evidences, scientific evidences na effective siya sa isa ka indication, pwede gihapon na siya. Allowed gihapon, possible gihapon na siya. Tapos ang mechanism of action kay ginaano na for further investigation. So ang problema kay ang further investigation usahay kay dugay kaayo mahuman mo na nga until now wala pa gihapon nakabalo sa mechanism of action. Okay? So daghan jud kayo tag drugs nga unknown ang MOA. Actually, si paracetamol, pag mubasa ka og mga libro like sa Katzung, ang tinuod yun, si paracetamol is unknown na siya iyahang mechanism of action nga nung mubaba ang atuang body temperature. Pero, generally, we know na it's effective. It's an effective drug for fever. So, mo na siyang approved gihapon siya sa FDA as long as safe siya. Wala siya nag-cause o daghan o grabe nga adverse effects. So I hope I answered your question. Pero karon ka ng paracetamol, nana sila ka ng fury. So the mechanism of action is a fury na naga-inhibit siya og mga interleukins na mga naga-cause og increase in the body temperature. Mo na ilahang fury karon. Hangtod nga dili na siya mapatunayan, the mechanism of action remains unknown or it remains a theory. Okay?
So unsa tong mga fix nato nga combination drug for our malaria? We have the sulfadoxine and pyrimethamine. You have to remember this also, class, kasi sulfadoxine is a sulfonamide. Okay, it's a sulfonamide. Sa iyahang pangalan pa lang daan, sulfadoxine. Sulfonamide na siya, partnered with pyrimethamine. So both of them, pag isabay silang duha, they are effective na schizonticide. Side is kill. So ang ilahang target is to kill the schizons found in the liver cells. So ang ilahang mechanism of action, remember that sulfadoxine is a sulfonamide. So ang iyang mechanism of action parehas sa uban nga sulfonamide, which is inhibition of the folic acid synthesis, mostly on the dihydropteroate synthetase enzyme na ginagamit nato for folic acid synthesis. And si pyrimethamine is another drug na ang target gihapon is on the inhibition of the folic acid synthesis but different enzyme. It's the tetrahydrofolate coenzyme. Okay? Yeah, fancy dar. It's the brand name. Brand name na siya. Pero para sila sa malaria. So para asa si sulfadoxine and pyrimethamine, this is indicated as prophylaxis and treatment for, take note, chloroquine-resistant P. falciparum. Kasi ang pinaka-common gyud class na Plasmodium falciparum gyud. Mo na nga looking at the drugs, daghan gyud tag drugs nga para sa falciparum. Labi na pag mahimo na siya og resistant. However, we can also use the canifansidar as drug for the asexual na erythrocytic forms. Remember, magdaghan class ang Plasmodium, either asexual or sexual na method. Ang sexual na method, mo na itong mag-release sila og gametocytes. Tapos ang asexual, katula siya itong mag-produce siya daghang merozoites. So, mo na ang target ni Fansidar. Katong merozoites na ma-form and katong naa sa sulod sa red blood cells. And then we have the atovacone and proguanil. This is another fixed combination drug. Si proguanil is most likely a prodrug. Inside the body, it will release its active form called cycloguanil. So silang duha, pag isabay, ginagamit sila for both, take note, erythrocytic and exoerythrocytic form ni Plasmodium. So both tong nasa sulod sa red blood cells ug katong sa other parts sa tuang body. And kaning nga combination drug is a reserved drug if the Plasmodium becomes resistant, especially sa kay chloroquine, halofantrine, mefloquine, and amodiaquine. And then the last one, yes, this is the last one, the last combination drug is the artemether and the lumefantrine. So pag i-combine na silang duha, artemether and the lumefantrine, ang ilahang target naman is on the heme metabolism. So heme is class a part of the hemoglobin. Minhan natin makita tong iron and mo na siya ang syempre kung walay heme, dili mabuo si hemoglobin, it cannot carry oxygen. And syempre, dili mabuo ang tibuok na red blood cells. Therefore, ang matarget ani karon katong mga erythrocytes na nasa sulod sa red blood cells, dili na sila makasulod and dili na sila makadugay and makamultiply kasi mubaba ang problema lang ani kay mubaba ang red blood cells sa atong host, sa ato ang patient. Okay? Pero dili na maka-develop si parasite sa iyahang erythrocyte state. Okay? So that's all. That's all for our anti-malarial drugs. Questions, class? Sa kadaghan. So mag-quiz ko next meeting sa Thursday. Kasi nahuman ako ni
Na may 1 week to study. Laban brain cells yun.